Morning sa inyo guys. Ngayon araw ng linggo. Papakita namin sa inyo yung bagong install namin na exhaust pipe. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Dahil ko pa galing Bicol. Ito nga pala ang aking anak si Nas. Isa. Sige guys, dyan na kayo. A few moments later. A few moments later. Ito yung bagong install ko na yung S200. Yan. Ito ay binili ko pa sa Bicol. Ito, dito ko na pinagawa, stainless. Nabili ko to ng 1.8 guys. Ito naman, pinagawa ko lang to. Bali 1.5 lang binayad ko. Sige, sound check tayo. Sound check natin ha. Okay, sound check. Kung anong sige, susi mo. Okay. Okay, sound check. Start mo. Yan. Yan, tunog. Tunog big bike guys. Maganda pagka-install, matibay. Nak, bombayin mo. Bomba. Oh, bomba. Okay. Okay. Oh, tama na, patay mo na. Okay na, baka kasi baka magatang kapitbahay.